MBC Network News. Balita mula DYEZ Action Radyo Bacolod, inalerto na ng PDRRMO Negros Occidental ang mga residenteng malapit sa Kanlaon Volcano dahil sa nagpapatuloy na aktibidad ng Bulkan. Ang kabuuan detalye tinutukan ni RH46 Rex Cantong. Inabisohan na ng pamunuan ng Provincial Disaster Management Program ng lalawigan ng Negros Occidental ang publiko na nakatira malapit sa Bulkan, Kanlaon na magiging alerto hinggil sa patuloy na aktibidad ng nasabing bulkan. Ayon kay Zipard Kailian, pinuno ng PDMT sa lalawigan ngayong panahon ng umuulan, hindi ito maiwasan na ang epekto ng hydrothermal o magnetic activity ng bulkan. Napagalaman kahapon 20 mga volcanic earthquakes sa loob ng 24 oras na obserbasyon ang nakarecord mula sa bulkan. Sa ngayon patuloy na nasa alert level 1 ang Bulkan Kanlaon at patuloy na pinagbabawalan ang 4 kilometer permanent danger zone. Balita mula sa lungsod ng Bacolod at Negros Occidental, RH46 Rex Cantong nagulat para sa DZRH ang kauna-unahan sa Pilipinas. Thanks for watching. The video is part of DZRH Play Now. DZRH Play Now is the digital platform of DZRH Digital Properties, DZRH News Television Facebook, DZRH Manila, DZRH News Television YouTube, and www.dzrhnews.com. Watch all DZRH Radio and DZRH News Television programs and segments. Magkaroon ng access sa lahat ng DZRH digital exclusives, news, programs, and special reports. Maging maalam sa mga nangyayari. Like and follow all these digital channels. Like and follow all DZRH digital channels and platforms and be updated all the time. This is the DZRH Play Now. Follow us and we will follow you. Serbisyong tapat sa iyo.